Line is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, unang announcement muna natin sa mga dito sa Legazpi, magkakaroon tayo may schedule tayo ng free health consultation. Ngayong darating na May 1, holiday po yan, May 1, araw ng Huwebes, 9 a.m. to 4 p.m. May 1, 9 a.m. to 4 p.m. sa CMD Center, now Wellness Center in Legazpi City. Yan. Yan po ang schedule natin. 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory results, pakidalan nyo po. And syempre, sa mga taga-labo, meron din kayong schedule ng free health consultation comes May 9, Friday, 9 a.m. to 12 noon po. First come, first serve po tayo. Okay? So, ulitin ko po para sa inyong lahat. Diyan sa mga taga-Camarines Norte, pag kayo napunta sa CMD Center in Daet, free health consultation kayo. Diyan sa CMD Center in Daet, malapit sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet. Malapit pala sa Josel's Garden. Hello kay Tita Cora Espadilla. At syempre, dyan sa mga sa mga events natin, abang-abang kayo dahil meron tayong mga sunod-sunod na mga events na gagawin, especially pagdating po ng Mayo, May. Oo, mabibisi-bisi tayo, okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin dyan sa CMD Bicol. Okay? As usual, for the meantime muna, kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Kaya doon sa may mga problema sa kalusugan, dapat alam ninyo na ang HCI products can save lives. So, pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Istugos po. Tugos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Ay po, pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. So paano mo nalaman yung ating nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. So, nung ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po.
Ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka na umiyak, ma'am. Yung pakot kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Yung nung ikaw ay, nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Ayan, nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Ano po, maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, madam, maraming salamat sa pagtitiwala po. Opo. Ayan, ang ating product, malaking tulong. Yung UTI lang. Oo, actually, paano nagkaka-UTI yung tao? Usually yan, kulang sa tubig, di ba? O kaya, nagtitiis sa pag-ihi. Yan. Pwede kayo magkaroon ng UTI. Take more water with CMD. At hindi na kailangan gumastos ng napakalaki. Dahil pag sa ospital na nga, syempre, iba na yung bill. O, di ba? So, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At eto ngayon, isa uling kwento ng kagalingan uso ba ang dengue ngayon? Sa amin po ang dengue, hindi po namin kino-confine. Magaling tayo mag-manage sa mga dengue cases na hindi kailangang itako ng ospital. Parehas po ang management ng dengue, trangkaso o COVID. Kaya nga, yan ang dahilan bakit natin binibigay sa inyo ang ating text hotline para kung may mga problema sa health, pwede kayong mag-communicate sa amin. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. At dito muna, isang kwento ng kagalingan, dengue case. Tingnan natin, pakinggan natin ang kwento. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila? Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Olaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kami mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kami ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pag sabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po hindi po siya dati nakakatulog. Noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon. Sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagka-ihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pong pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet.
Yun po, nagulat yung doktor. Sabi po sa amin, ano daw po yung inano namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang inano namin. Kasi nga po, baka po dalitan kami noon. Kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at ano po, yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Ano na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong anong yun, pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng umihi, tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung, yung tiyan niya. Kasi nga po, hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun, di bali, sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Bal, unti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Ba't sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? Ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung, ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yan nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nagiiyak na po ako. Nagiyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Opo. Nito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problems sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga ospital, tapos magbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na na magagamot noon.
Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong isang linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayan, maraming salamat sa mga taong patuloy na nagtitiwala sa ating mga produkto. Hello sa lahat ng mga nakikinig, saan mang radio station kayo, nakikinig ng ating program. And of course, yung mga nasa Facebook, saan man kayong Facebook, nakakapanood ng ating program, hello po sa inyong lahat. Mission to help restore the health of people. Kaya ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. O yung may mga latest laboratory result, pwede niyong picturean ng klaro, send to CMD Bicol. At ulitin ko, yung upcoming event natin, free health consultation, comes May 1. May 1, holiday po yan, Thursday. Tama ba ako? Thursday ba yun? Ayun, tama. May 1, free health consultation sa NAB Wellness Center or CMD office in Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. At dyan naman po sa Labo, free health consultation ay gagawin dyan May 9, Friday po yan, 9 a.m. to 12 noon at CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. Yan po muna ang ating mga announcement. And of course, doon sa mga hindi pa member sa atin, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa atin. So, dito na tayo. Sa area ng Catbalogan, hanapin nyo lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at Top St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, diyan sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctor's Terminal, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. And of course, diyan sa Sorsogon, nadagdag si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometra 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, diyan naman po sa Jose Panganiban in Camarines Norte. Ang product natin dyan sa nasa kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay? So, ulitin ko na lang yung aking text hotline. Hello dyan kay Tita Cora Espadilla, Ma'am Delia Belogolo, Kuya Ping Belmonte, and Sir Henry Ribanal. So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Ito, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortoy Esplana Building, Maninang Street.
San Roque, Iriga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap, JC Marketing, LNL Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Andyan po sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilao, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City atap Fast Cash. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, ay mga taga Donsol. Watch out for the opening of CMD Center in Donsol, Sorsogon. Sa harapan po yan ng munisipyo ng Donsol. Nagre-ready na po yung pag-open po dyan, okay? Intayin na lang, wala pang exact address. Ma'am Annabel Makinyan at Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, at Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkan, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon, si Ma'am Sandra Mortega Frio. Sa Butika, Bitisan Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Icardo, CMD Center sa Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balano, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Michelle Biascas. CM Distaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay, Albay. Sa 2nd District of Albay, syempre yung aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Hanapin nyo lang yung signage na CMD at NAB Wellness Center. O, diba? Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapu-Rapu, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapu-Rapu, Emilia Lianeta, Mancao, Rapu-Rapu, Rafael Escalador, Murok-Burukan, Rapu-Rapu, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapu-Rapu, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Rowena Neo at A1 Outlet. Lubianas Residence, number 14.
P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Cel Bulos, Purok 1, Kawayan, Nito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Purok 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi. City Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. At andyan si Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanwan East, Legazpi. Marinopre, dyan sa Purok 4, Panoypoy, Kamalig. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkarihan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaulibon. Ma'am Rexy Sardenya, Sardenyas Store beside LBC, Ginubatan, Ami Canseco. Sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. May CMD office tayo sa 2nd floor, sa Palisyo Building, sa Palisyo Street, Basud, Pulangi, at sa 2nd floor, sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Bagiron, Ginubatan. Mr. Hilary Halde, So 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. So, pero napaka-importante na alam nyo yung aking text hotline in case may mga concern kayo, may mga gusto kayong itanong, pwede lang kayo magtanong. Basta when it comes to health problem, text edad, karamdaman, taga saan kayo. Edad, karamdaman at taga saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang taga-sagot dyan. Of course, kung may mga latest laboratory result, picture lang ng klaro, send to CMD Bicol. So, ayan. Ubus na yung ating oras sa inyong lahat. Hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Oo, we need retailers, we need business partners. Opo, join us kung kayo mga sari-sari store, kayo mga drugstore, ay nako, pwede kayo maging retailer ng aming product. Mag-apply lang po kayo sa amin. Saan man kayong area, apply as retailer. Okay? So yan, ubos na ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.